Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. DSWD nagpaalala sa publiko na huwag sanayin ang ilang katutubo sa panlilimos ngayong nalalapit ang Pasko. 1.5 milyong katao sa Central Luzon target mabakunahan kontra COVID-19 sa November 29 hanggang December 1. City of San Fernando Health Office nagpaalala sa publiko na panatilihin ang pagsunod sa health and safety protocols. At kabayanihan ni dating Governor Jose Bilingad muling ginunita sa kanyang ika-107 anibersaryo ng kanyang kapanganakan. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nagpaalala ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 sa publiko na huwag sanayin ang mga katutubo na nasa kalsada para manlimos ngayong Kapaskuhan. Ayon po sa DSWD, pwede raw mag-organize ng charity programs upang hindi na mahikayat pang lumabas sa lansangan ang mga katutubo lalo na ngayong may pandemya. May exclusive report si Marion Lozano. Tuwing papalapit ang Kapaskuhan, hindi na bagong senaryo sa siyudad San Fernando, Pampanga ang pagdami ng mga katutubong aita sa kalsada para mamalimos. At kahit ngayon may banta ng COVID-19 pandemic, patuloy pa rin ang ilan sa kanila sa ganitong gawain. Karamihan ng iyong makikita, hindi rin nakasuot ng face mask. Naabutan namin sa kahabaan ng MacArthur Highway sa bahagi ng Barangay del Pilar ang mag-asawang sina Jeffrey at Ashley Santos kasama ang kanilang supling. Galing umano sila sa Porac, Pampanga at nagtungo sa San Fernando upang mamasko. Magpapalimos po kami dahil mahirap po sa bundok, mahirap maghanap ng buhay, kaya bumaba kami po sa bundok. Sa maghapong pamamalimos ay umaabot umano sa 500 pesos ang kanilang naiipon. Bagamat aminadong takot sa banta ng COVID-19, mas pinipili na lamang daw nilang ipangbili ng pagkain kaysa face mask ang naiipong pera. Ayon naman kay Rainier Grospe, Information Officer ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3, mayroon naman silang mga programa para sa mga katutubong aita na nasa lansangan upang hindi na mamalimos sa mga ito tuwing sasapit ang Christmas season. Ang DSWD National ay merong mga programs para sa mga minorities natin, sa mga AITAs at saka sa mga families living in the streets. Sinatawag natin itong MCCT or the Modified Conditional Cash Transfer. Extension nito ng 4Ps pero ang target beneficiaries nito ay mga AITAs at saka mga families living in the streets. So they receive cash grants, no, na merong kaakibat na mga kondisyon. So aside from here, meron tayong mga ginagawang mga innovative programs na pinapangunahan ng social technology section natin. Katulad ng mga pamimigay natin ng mga goods, grocery items and iba pang mga gifts, no, during Christmas. Ngunit mas pinipili pa rin umano ng mga aitang manlimos dahil umaabot sa 30,000 pesos hanggang 40,000 pesos ang kinikita ng kada pamilya tuwing bumababa mula sa bundok. Nakikipag-ugnayan din umano ang DSWD sa local government units upang matulungan ang mga katutubo sa lansangan. Kapag merong mga nagre-report sa atin na merong mga AITAs, may mga badyaws at may mga iba pang mga families na namamalimos, no, sa highway ng San Fernando, Angeles City, usually sa mga populous areas yan na mga naglalagay. No? Nakikipag-coordinate tayo lagi sa mga local government unit. Kasi ang mga local government unit, ang silang mga first line responders or rescuers pagdating sa mga ganyan. Sa ilalim ng Presidential Decree 1563 o ang Anti-Mendicants Law, mahigpit na ipinagbabawal ang panlilimos at pagbibigay ng limos. Sa batas na ito, maaaring pagmultahin ng 500 pesos o makulong ng hindi lalagpas sa 2 taon ang mga nanlilimos na nasa hustong gulang at may kakayahang magtrabaho. Samantalang ang mga menor de edad naman na ginagamit sa panlilimos ay ilalagay sa pangangalaga ng DSWD. Ang mga nagbibigay limos naman ay pagmumultahin lamang ng hindi hihigit sa 20 pesos.
Ngunit dahil hindi ito mahigpit na naipatutupad, ay nagpapatuloy pa rin ang ganitong mga gawain. Naniniwala naman si Grospe na dapat nang amyendahan ang batas na ito dahil sa ngayon ay 20 pesos lamang ang multa para sa mga taong nagbibigay ng pera sa mga nanlilimos. May pakiusap naman si Grospe sa publiko na nagbibigay ng limos sa mga katutubong Aita. Tayo ay nagbibigay ng limos dahil naawa tayo eh, 'di ba? So ginagawa natin 'yon para sa sarili natin, para hindi tayo mag-guilty. Pero ang epekto nun ay nasasanay sila, no? Ultimong mga anak nila na maliliit kasama nila. So na-expose sila sa danger, sa hazard, sa accidents, at syempre sa infection ng COVID-19. So hindi natin masasabi, yung mga maliliit na bata wala pang mga vaccine yan. So napakadelikado talaga. Huwag natin silang sanayin dahil lang naaawa tayo. Maraming mga paraan para tumulong. Pwede tayong mag-report, mag-organize ng mga medical missions, outreach programs, pumunta sa kanilang community, makipag-coordinate sa mga local government unit at mag-donate sa mga lehitimong mga agencies. Marion Lozano, CLTV News. Kahandao na may deliver sa bansa ang second train set na gagamitin para sa itinatayong North-South Commuter Railway na magdurungtong sa Calamba, Laguna hanggang New Clark City, Tarlac. Ito ang inanunsyo ng Department of Transportation. Dumating naman ang unang train set sa Port of Manila nitong linggo. Narito ang detalye ng balita niya. Dumating na sa Port of Manila ang kauna-unahang 8-car train set na gagamitin para sa Phase 1 PNR Clark nitong linggo. Parte ito ng 13 train sets na binili ng Department of Transportation mula Japan para sa Manila Clark Railway. Ayon kay Transportation Secretary Art Tugade, nakapasa na ang 8 bagon na ito sa factory acceptance test sa JREC Factory sa Japan noong Oktubre bago ito i-deliver sa Pilipinas. Inaasahan naman sa second quarter ng 2022 ay darating na ikalawang train set para sa PNR Clark. Ang Clark Phase 1 ay parte ng North-South Commuter Railway o NSCR na magdudugtong sa New Clark City sa Tarlac patungong Calamba, Laguna. Kapag naging operational na ang PNR Clark Phase 1 ay inaasahang mula 1.5 oras ay magiging 35 minuto na lamang ang biyahe mula Tutuban sa Maynila hanggang Malolos, Bulacan. Tinatayang aabot naman sa 300,000 na pasahero ang maseserbisyuhan ng nasabing proyekto. As of September 2021 ay nasa 48% na ang progress rate nito. Kasama si Marion Lozano, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, City of San Fernando Health Office nagpaalala sa publiko na panatilihin ang pagsunod sa health and safety protocols. Mga tumangging magpabakuna kontra COVID-19, huwag daw papasukin sa mga restaurant at resort ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba mga nangungunang balita, sa kabila ng patuloy na pagbaba ng bilang ng bagong kaso ng COVID-19 sa siyudad San Fernando, Pampanga, nagpaalala ang City Health Office sa mga pamunuan ng iba't ibang establishmento at maging sa publiko na huwag kakalimutang sundin ang minimum health and safety standards upang maiwasan ang muling pagdami ng COVID-19 cases. Si Rainiel Pawid ang report. Kasabay ng pagluwag ng quarantine restrictions ay ang pagdagsa ng maraming tao sa iba't ibang establishmento sa siyudad San Fernando, Pampanga. Bukod sa excited na makita ang outside world lalo na ng mga bata, ramdam na raw kasi ang Pasko sa iba't ibang pasyalan sa lungsod. Dahilan para magkumpulan naman sa mga kalintulad na lugar ang ating mga kabalin. Pero paalala ni Dr. Carlos Mercado, Officer in Charge ng City Health Office ng San Fernando, huwag kalimutang ipatupad ang minimum health and safety standards gaya ng pagsusuot ng face mask at physical distancing upang hindi na lumobo ang COVID-19 cases sa syudad. Ayon kay Mercado, may mga tauhan daw ang CTI-ATF na patuloy na nag-iikot sa iba't ibang establishmento para ibigay at i-update ang mga guidelines kasabay ng pagluluwag ng mga restriction. Pinapaalalahanan ng mga may-ari ng enclosed establishment gaya ng mga malls at kainan na patuloy sundin ng 70% venue capacity upang maiwasan ang kumpulan ng tao. Hinimok rin ng mga food business na magtayo ng alfresco dining venue kung kakayanin.
Nitong November 21 at 22 ay walang bagong kaso ng COVID ang naitala sa City of San Fernando, Pampanga. Matatandaang nitong Setyembre lang ay pumalo sa 70 ang average daily cases ng syudad, dahilan upang umabot sa mahigit 1,400 ang binabantayang active cases. Malayong-malayo ito sa 5 to 6 average cases per day nitong nakalipas na linggo. 16 na barangay na rin ang kasalukuyang COVID-free habang patuloy ang sinasagawang pagbabakuna maging sa mga kabataan at buntis. As of November 23, bumaba na sa 38 ang active COVID cases sa buong syudad at wala ring naitalang bagong COVID-related death. Maliban sa implementasyon ng health guidelines, mas bumilis at naging maayos din umano ang vaccination rollout sa CSFP. Sa kanilang latest vaccine report, 61% na ng kanilang eligible vaccine population ang nakatanggap ng full dose ng COVID vaccine. Katumbas ito ng 147,567 na Fernandino at Fernandina. Higit 189,000 naman ang naturukan na ng first dose. 242,102 ang target mabakunahan sa lungsod upang maabot ang herd immunity. Pababa man ang kaso, hindi naman umano ito nangangahulugan ng pagbaliwala sa mga safety measure upang tuluyan na maging kontrolado ang sitwasyon. Simula yung may kumpisa yung pandemya ngayon always maka-activate siya po yung Emergency Operation Center. Tamo, yung IMT. Tamo, Incident Management Team. alos aldoldo mag-meeting niya including Saturday, Sunday. Rainiel Pawid, CELTV News. Wala raw nakikitang problema si Pangulong Duterte kung hindi papapasukin ng ilang restaurant at resort management sa kanilang pasilidad ang mga individual na tumangging magpabakuna kontra COVID-19. Katunayan, suportado pa nga raw ito ng Pangulo. Nakahanda namang ipatupad ang no work, no pay para sa mga empleyadong tumangging magpabakuna at hindi sasailalim sa regular na COVID testing simula December 1. Narito po ang report. Hindi ka pa babakunado o tumangging magpabakuna? May nais ipabatid si Pangulong Duterte sa inyo. Kailangan talaga lahat mabakunahan. Ang mga ayaw, they should not be allowed inside public restaurants or resorts because they are a threat to public health and the safety of the general public. Inihayag ito ng Pangulo nitong Martes sa kanyang weekly address. Sabi ng Pangulo, dapat daw maintindihan ng publiko na dapat lahat ay mabakunahan. Suportado raw ni Duterte ang mga restaurant owner na tatangging pagsilbihan ang mga hindi pa bakunadong individual. And I understand. And I support to mga restaurants and all na delikado sa contamination sa public. You have my support. Huwag mo silang pakainin. Kasabay nito muling ipinaalala ng Pangulo sa publiko ang patuloy na pagtadima sa health protocols, lalo na ngayong pababa na ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa ngayon, nasa 33.8 milyong Pilipino na ang nakumpleto ang kanilang bakuna sa COVID-19, habang nasa 42.6 milyon naman ang natanggap na ang kanilang first dose. Samantala, simula naman sa December 1, ipatutupad na ang no work, no pay rule sa mga unvaccinated na empleyado na required pumasok on-site sa trabaho pero tumangging sumailalim sa mandatory regular testing para sa COVID-19, ayon kay Labor Assistant Secretary Teresita Cucuenco. Nakasaad sa IATF Resolution number 148 at number 149 na inilabas noong November 12 at November 18 na lahat ng establishmento at employer dapat i-require ang kanilang mga empleyado na magpabakuna kung kailangang mag-report in person. Ayon sa IATF, simula December 1, lahat ng unvaccinated workers ay dapat magpa-RT-PCR test 1 beses sa 2 linggo para makapasok sa trabaho on-site. Pwede rin ang antigen test kung hindi available ang RT-PCR test. Sagot ng empleyado ang gastusin para rito. Hindi na raw maglalabas ang DOLE ng Labor Advisory kaugnay ng pulisiya na ito ng IATF. Ayon kay Cucuenco, hindi kasama sa pulisiya ang pagpataw ng penalty sa mga employer at empleyado na hindi magko-comply sa IATF policy. Dagdag pa niya, kinikilala nila ang Republic Act No. 11525 o ang COVID-19 Vaccination Program Law na ipinasa nitong Pebrero na hindi mandatory ang vaccination card sa empleyado. Kaya naman binibigyan daw ng opsyon ng mga ito.
Kung ayaw raw magpabakuna, regular na lang na magpates. Yun nga lang, mabubutas naman ang bulsa ng mga Pilipinong nakikipagtrabaho upang buhayin ang kanilang mga pamilya. Samantala, ayon sa IATF resolution, ang polisiya na ito ay applicable lamang sa mga lugar na may sapat na supply ng bakuna. Ang National Vaccines Operations Center ang nagdedetermina nito. Kung supply daw ng bakuna sa Region 3 ang pag-uusapan, stable daw ito ayon na rin sa Department of Health Central Luzon. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Ara Muna, aspiring councilor ng City of San Fernando, Pampanga. At 4 na raang Forbes beneficiaries sa Central Luzon bibigyan ng trabaho bilang tugon sa krisis na dala ng pandemya. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Nakilala siya sa awiting Ojo Paluborangaka, di lamang dito sa Pampanga, kundi maging sa buong Pilipinas. Naparangalan din bilang isa sa Most Outstanding Fernandino noong 2012 sa entertainment category. Maging ang pagpapatawa niya, isa raw sa hinahanap-hanap ng masa. Pero bukod sa pagiging si Ara Muna, mayroon din daw gustong patunayan si Georgette Villarreal sa larangan naman ng pamumugobyerno. Ano nga ba ang mayaambag niya sa konseho ng Siyudad San Fernando? Samahan niyo po akong kilalanin si Georgette Villarreal, Ara Muna, na tumatakbong konsehal ng City of San Fernando. Magandang gabi sa iyo at welcome sa CLTV. Ara Muna. Magandang gabi rin po sa inyong lahat, Central Luzon, syempre sa isang magandang binibini. Magandang gabi po sa mga manonood natin. Alright. This came as a surprise for me, Ara Muna, no? Kasi kilala po natin si Ara Muna bilang magaling na entertainer, no, sa lalawigan ng Pampanga. Para sa kapakanan ng ating mga manonood, lalo na ng mga Fernandinos, ipakilala mo muna ang sarili mo. Sino ba si Ara Muna? Ako po si Georgette Villarreal, nasabi niyo nga po. Pero mas kilala po ako sa tawag na Ara Muna sa entertainment industry. So, naka-graduate po ako ng college sa Systems Technology Institute. And then, na-explore na rin po ako sa mga corporate works natin. And then, bago ako mag-entertainer. And then, sanay po tayo sa pagpapalawak ng mga gawaing pangmasa, sabi nga nila. Kaya medyo gusto kong pasukin itong politika na maraming din nagpupush sa akin. Bukod sa nagpupush sa akin, gusto ko rin naman personal kung gustong tahapin ito. Bakit nga ba? Bakit nga ba, Ara Muna? Naisipan mo na pasukin ang ganung politika? Yun nga, dahil nga sa pag-ikot ko, dahil sa mga, kahit nasa entertainment tayo, gumagawa kasi tayo ng mga charitable events. So sa pag-iikot natin, sa pagbibigay natin ng mga relief, at pagbibisita natin sa mga iba't ibang lugar dito sa Pampanga, lalo na sa City of San Fernando, may mga nakita ako na pwedeng gawin na kasi ang trabaho ng isang konsehal is gumawa ng batas. So may mga naisip akong pwedeng gawing batas, nakapaloob po yan sa aking plataforma at naobserbahan ko po yan sa aking pag-iikot. Kaya interesado po tayong pasukin ito. Pero ano kasi ang layo, no, ng larangan na ginagalaw as an entertainer sa mundo ng politika. Ano ba yung karanasan mo at ano ang kakayanan mo para piliin ka ng mga Fernandino magsilbi ng konsehal sa Siyudad San Fernando? Opo, napakagandang tanong. Unang-una po, yun nga, yung experience po natin sa pag-iikot natin dito sa San Fernando. Nakita po natin yung ibang pangangailangan. Pero ako po, hindi ko po kinu-question yung mga nakaupo nating mga politiko ngayon. Bagkus, saluduhan po natin sila dahil sila po ay hinihalal at may mga nagawa po silang mga batas na siguro ang ilalapat lang natin yung mga karagdagan na makakatulong po
para po sa ating mga kasyudad. And then siguro ang mga priority ko, kahit hindi niyo na pa po na itatanong, sa pag-iikot ko, yung karagdagang pangangailangan po ng mga senior citizen, and then yung mga kapatid natin mga LGBT, and then sa kultura natin, kailangan na paigtingin pa para mapagtibay pa natin ang ating kultura dito sa lalawigan ng Pampanga, particular sa San Fernando. Okay. This is your chance, Ara, no, to inform the Filipinos. Ano ba ang priority programs mo? Ano yung mga plataforma na pwede mong i-offer sa mga Fernandinos, sa mga nabanggit mo? Of course, yung LGBT nabanggit mo, no? Isa ito sa bibigyang pansin mo kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon. Aside from that, ano yung mga magiging priority programs mo given the chance? Yes, yun nga, number 1 po sa listahan ko, may nakahanda po akong plataforma para sa ating mga katandaan, mga senior citizen, dahil unang-una sila po yung mga talagang malaking porsyento na tinamaan ngayong pandemic. So tututukan po natin yung karagdagang kung ano man yung pwede natin itulong sa kanilang mga health sa pamamagitan po ng batas at ordinansa na ipapatupad ng ating konseho. And then yung nabanggit ko na po yung LGBT at yung kultura natin, dahil sanay naman po tayo sa pag-promote ng kultura natin. And then yung mga ibang sektor po, katulad ng mga transportasyon, yung mga padjak boys natin. Sa pag-iikot ko po, may konting request po sila na para gumaan yung kanilang pagpapasada. So may naisip po tayong ordinansa doon na hindi naman masasagasaan yung ating o may istorbo yung ating transportasyon traffic area sa downtown. So isusulong po natin yon, and then may designated na lugar po sila. At yung mga jobless po, isa rin po sa nakikita kung pwede nating tutukan yan, at meron din tayong plano para dyan dahil doon po magsisimula ang future ng isang pamilya. Pag may trabaho ang nasa isang household, ma-maintain yung health nila. So, may pambili ng gamot, may mga pambayad ng bills. So, maiiwasan yung mga krimen din dahil medyo nakakaraos sila. Kasi doon nag-uugat yung ating mga krimen pag medyo hirap o ikawas yung isang tao. Pero kailangan natin na tutukan yung mga ganong silipin natin. May mga programa na siguro dadagdagan lang po natin para ma-monitor natin ng gusto yung pag-alalay sa mga Fernandino. Okay. Ito ay bagong experience para sa iyo, Ara. No? At how are you preparing for this? Kasi alam naman natin yung mga magiging kalaban mo ng hapon ay mga Batikanen, dati na servisyo sa syudad. Paano mo pinaghahandaan itong pagsabak mo na ito? Yun nga po, nananawagan po ako. Lumalakas lang po ang loob ko, unang-una, sa paggabay ng ating may kapal sa itaas, nagbibigay na lang sa loob sa akin. At syempre, yung mga followers ko po, na sana patuloy po nila akong suportahan dito dahil hindi ko lang po ito laban po natin lahat ito para sa kapakanan ng nakakarami. At wala po akong yaman na ipagyayabang. Ang pwede ko lang pong ialay sa ating mga Fernandino, sa ating mga kabalin, ay ang aking pagmamahal, serbisyo, talento, at pangunawa sa bawat isa. Okay. Ito siguro, Ara, yung hinihintay kong sabihin mo, no? Bilang ikaw ay nasa entertainment industry, given the chance, ano ang malinaw na plano mo para sa mga kapwa mo entertainers? Yun na, yung pagpapatibay ng ating kultura. Kasi dun sa kultura, kasama na yung musika dun eh. Pag may mga inhapag kang ordinansa para sa kultura, meron na rin para sa mga entertainers. Kasi kailangan natin din silang i-monitor kung saan-saan sila pwedeng ilagay, kung ano lang yung pwedeng nilang gawin. At syempre, isa sila sa mga napabayaan din ngayong pandemic. Halos pag nagbibigay ng ayuda, wala sa listahan yung para sa entertainers, para sa entertainment industry, wala. Pero nung manawagan naman kami, pinakinggan naman tayo ng ating gobyerno, naintindihan naman natin yun kasi marami silang sektor na inaasikaso.
Pero ngayon, may boses na tayo at hindi natin pababayaan yan yung ating entertainment industry. Alright. Pakakantahin ko sana siya, kaya lang po na po yung ating oras. But anyway, para sa mga Fernandinos, at least narinig nyo na ko, no? Yung tingnan, yung mga plano, ni Adam na kung bibigyan ko siya ng pagkakataon. Maraming salamat sa inyong panahon at good luck sa iyong kandidatura. Aramina. Maraming salamat din po, CLTV 36 at sa iyo, Miss Jen. Thank you po. Kaluguran na kayo, Fernandino. Alright, thank you very much. Mga karehiyon, si Ara muna po, aspiring councilor ng City of San Fernando, Pampanga. Tumungo po tayo sa ibang balita. Pirmado na ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan dito sa gitnang Luzon ang kasunduan na magbibigay pagsasanay at trabaho sa 400 benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa rehiyon. Ayon sa DSWD, paraan daw ito upang matulungang makabangon ang mga pinakamahihirap na sektor mula sa krisis na dala ng pandemya. Narito po ang report. Hindi kailang epekto ng COVID-19 pandemic sa lahat ng sektor ng lipunan, pero kung meron mang higit naramdamang epekto nito, yun ay ang mga pinakamahihirap na Pilipino. Kabilang sa mga labis na apektado ay ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Kaya naman iba't ibang program intervention daw ang ipinatupad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD upang makaagapay sa 292,430 beneficiaries ng 4P sa gitnang Luzon. Isa na rito ang Sustainable Livelihood Program. Kamakailan lamang ay isang kasunduan ng Memorandum of Agreement ay isinagawa sa pagitan ng DSWD, Department of Labor and Employment o DOLE, Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at SM Supermalls para sa pagbibigay trabaho sa mga benepisyaryo sa gitnang Luzon. Ayon kay DSWD Region 3 Director Marites Maristela, sinimula ng pilot test ng programa sa lalawigan ng Pampanga. 400 benepisyaryo raw ng 4Ps ang sasanayin sa ilalim ng Kabalikat sa Kabuhayan Enterprise-Based Training and Customer Service 2 mula sa TESDA. Sa amin pong pag-uusap ng ating pong mga kapartner, lalo na po itong SM Foundation na pinapangunahan po ni Ms. Christy Angeles, isa po yung nakita na lalo na ngayong panahon ng pandemya, talagang we need to continuously think of other ways paano po natin matutulungan ang ating mga 4Ps beneficiaries. So yun pong possible job placement sa ating mga 18 years old and above na mga Pantawid children beneficiaries. Nakita po na po pwede natin silang i-enroll dito po sa customer service course ng TESDA, kung saan pwede silang makakuha ng NC2 certificate. Sa loob po ng 5 buwan, pwede po silang makapasok dito sa training na to. At ang maganda po nito, habang sila nag-training, meron pa po silang minimum wage allowance. Mga benepisyaryo mula sa iba't ibang lalawigan ng gitnang Luzon ang kasama sa programa. Matapos ang evaluation, may trabaho na raw kaagad na naghihintay para sa kanila. After ng graduation at maganda yung performance nila, isa naman po nilang kinukumit mismo ng ating mga SM Save More at yung iba't iba pa po branches po ng SM na pwede pong ma-admit o ma-accept for possible placement mismo ang ating mga trainees. Like, pwede silang maging cashier at iba pang mga customer service employees po ng iba't ibang SM branches po. Dahil dumaan sila sa maayos na training program under po ito, TESDA. Kaya po maganda, habang nagtitraining, may allowance na sila, based na sa minimum wage. 100% po. Nung una, tinitingnan ko kung 70 to 80% lang yung ibibigay, but in the end po, we were able to get and work out na 100% po ng minimum wage ay mabibigay doon sa mga beneficiaries habang nagtitraining pa lang po sila. Bagamat ilang araw pa lamang sinimula ng pagsasanay, positibo ang DSWD na maganda ang kalalabasan ng programa. At kapag nangyari ito, itutulak raw ng ahensya na palawigin pa ang programa upang mas maraming 4Ps beneficiaries ang mabigyan ng pagkakataon na makapagtrabaho. At kung tuloy-tuloy po ito, baka po pwede po namin
matingnan with SF Foundation kung po pwede pa siyang palawigin. Kasi I think this will be a very good work opportunity para po sa ating mga ports. Nilinaw naman ni Director Maristela na hindi batayan ang pagkakaroon ng trabaho upang maalis sa listahan ng 4Ps. May panukat daw na ginagamit ang DSWD upang masabing self-sufficient na ang isang benepisyaryo. Sa gitnang Luzon, marami nang graduate mula sa pagiging 4Ps at mayroon din namang nagboboluntaryo na umalis matapos bumuti ang kalagayan nila sa buhay. Itinuturing itong tagumpay ng kagawaran dahil ito naman ang pinakalayunin ng programa, ang may alis sa labis na kahirapan ng mga Pilipino sa pamagitan ng pamumuhunan sa kalusugan at edukasyon ng mahihirap na kabataan. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 1.5 milyong katao sa Central Luzon, target mabakunahan kontra COVID-19 sa November 29 hanggang December 1. Kabayanihan ni dating Governor Jose Bilingad muling ginunika sa ika-107 anibersaryo ng kanyang kapanganakan. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, hindi raw bababa sa 1.5 milyon na katao sa Central Luzon ang target mabakunahan ng Department of Health kontra COVID-19 sa darating na November 29 hanggang December 1. Bukod sa pre-registration, bukas din daw para sa mga nais mag-walk-in ang mga kababayan nating hindi na nakatanggap ng bakuna at pasok sa kahit anong vaccine-eligible group. Narito po ang report. Higit 300 vaccination sites daw sa Central Luzon ang tatanggap ng mga nais magpabakuna kontra COVID-19 sa November 29 hanggang December 1. Ang mga nasabing petsa ay tinaguri ang National Vaccinations Day ng pamahalaan o ang Bayanihan Bakunahan Program. Dito po sa ating rehiyon, nakatarget po na mahigit 500,000 ang mabakunahan po natin o 1.5 million sa 3 araw po. Malaking bagay ang 1.5 million na mababakunahan sa 3 araw na National Vaccination Days ayon kay Director Flores. Ito umano ay makapag-aangat sa 45% na vaccination rate ng rehiyon sa kasalukuyan. Target kasing mabakunahan ang 8.7 milyong katao sa rehiyon o katumbas ng 70% ng populasyon para makamit ang herd immunity. Dito po sa rehiyon at natin as of November 24, ngayong umaga po, yung latest report natin, ang ating po nabakunahan na ay umabot na sa 64% or tiyatawag na nasa 5.6 million na po out of the target natin na 8.7 million. At ang fully vaccinated po ay nasa 45% na, which is 4 million po. Sa Bayanihan Bakunahan, all-out support umano dito, hindi lamang ang lahat ng ahensya ng pamahalaan, kundi pati na ang nasa pribadong sektor. Mula sa mobilization hanggang sa mga vaccination team ng mga private sector na mayroong commitment na ipahiram ang pasilidad at magbigay ng mga tauhan. Kasama umano sa pagpaplano ang pre-registration sa mga bakunahan. Ngunit may itatalaga rin umanong walk-in setup. Mas maganda po na para maiwasan ang tinatawag na yung siksikan pila, may pre-registration po. Pero po, welcome po ang walk-in. Ayon sa DOH, walang maantala sa rollout ng ibang eligible group at sa panahon ding ito, tuloy ang pagbabakuna sa mga kabataan na nasa edad 12 to 17 years old. At ang booster shot sa mga A1 medical frontliner at A2 o senior citizen na nabakunahan sakaling pasok na sa 6 months interval period ay maaari rin umanong pumila sa mga magbubukas na vaccination sites. Ani Director Flores, bagamat priority sana ng DOH ang mga hindi pa nabakunahan, sasamantalahin na rin daw ang malaking manpower mula sa mga medical society na nagbigay ng commitment sa naturang programa para sa malawakang rollout ng pagbabakuna.
Priority po sana natin pabigyan lahat yung ating mga hindi pa nakakatanggap ng bakuna para at least mas lumaki po yung ating mababakunahan. But of course, on the same day, on November 29, 30, and December 1, all our eligible population for booster will be given also. Samantala, bagamat stable ang supply ng bakuna sa rehiyon, ipinananawagan ng DOH sa mga magpapabakuna na huwag umano sanang maging brand conscious. I-advocate po naman natin, ito po sa clarification ng lahat po ng bakuna epektibo. Alam naman po natin, at the start, nung una, ang available lang naman vaccine, 2 klase lang naman, di po ba? Sinovac at AstraZeneca. But this vaccine has contributed a lot for the protection of so many. So it shows that all vaccines are capable of giving protection. They are all effective po. Nilinaw din ni Director Flores na maisa sa pinal ang pagpaplano at ilang alituntunin sa pag-rollout ng National Vaccination Days sa Central Luzon pagkatapos ng magiging pagpupulong nila ng Regional IATF sa Clark sa darating na Biyernes. Paulo G. Santos, CLTV News. Muling binigyang pagkilala ng lokal na pamahalaan ng Lubao at National Historical Commission of the Philippines ang kadakilaan at naging ambag sa bansa ng World War II veteran at former Pampanga Governor Jose B. Lingad. Isang monumento at museo ang inilaan para sa dating leader. Target naman ng LGU na gawing museum district ang Lubao dahil sa unti-unting pagsasaayos ng mga cultural sites sa bayan. Si Rainiel Pawid ang may report. Kasabay ng 107th birth anniversary ng World War II veteran at former Pampanga Governor na si Jose B. Lingad ay ang unveiling ng kanyang monumento sa kanilang ancestral house sa San Nicolas First, Lubao, Pampanga. Nag-alay ng bulaklak ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan, National Historical Commission of the Philippines at mga kapamilya ng dating gobernador. Inalala rin ng 76-year-old na panganay na lalaki ni Lingad na si Jose Emmanuel Lingad Jr. ang pagiging mabuting ama at makabayan ng kanyang tatay. He's a good father. Tsaka yung pagserbisyo niya sa gobyerno. Paano ni makatagal yun? Tsaka naging garilya siya. Second World War. Bukod sa monumento ay inayos din ang kanilang lumang bahay upang maging museo. Nakasuporta naman ng LGU dahil hangad nila na gawing Heritage Triangle ang bahagi ng Lubao kung saan nakatayo ang mga museo ni Kong Dadong, Ginoong Lingad at lumang munisipyo ng bayan. Sa Heritage Triangle plan, sisikaping panatilihin ang old-fashioned Filipino lifestyle vibes na pwedeng gawing tourism attraction sa bayan. Habang time po ng pandemic ay ginagrab namin yung chance na maiayos at paganda ang aming mga museum. Kaya isa rin po magiging historical site din wherever yung seat of government po na maipwesto. Kinukonsidera naman ng National Historical Commission of the Philippines ang layon ng lokal na pamahalaan na gawing heritage hub ang Lubao dahil sa dami na makasaysayang lugar dito. Definitely, marami kang points of interest when you visit Lubao. Hindi lang yung 3 na yun, pati yung simbahan mismo. Na sana, ulit ng Diyos, magdasal tayo, ay magkaroon ng pagkakataon yung mga kababayan natin na bumisita at makapasyal. Sa kabila ng bahagyang pagluwag ng quarantine protocols, kinakailangan pa rin ang pre-registration at COVID vaccination card upang mabisita ang mga nasabing museo. Umaasa naman ang local IATF na sa susunod na taon ay magiging bukas na rin ang mga museo para sa mga mag-aaral. Rainiel Pawid, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po, narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Hanging amihan o northeast monsoon pa rin po nakakaapekto sa northern at central Luzon. At intertropical convergence zone naman po or ITCZ ang nakakaapekto dyan sa parte ng Mindanao. Ang Batanes po at Babuyan Island nagkakaroon po ngayon ng mga light rains. Dulot po ito ng medyo malakas sa kanilang hanging amihan. Kasama na rin po ang Isabela, Aurora at mainland Cagayan. Maulap din po papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat na mga pagulan dulot po ng hanging amihan. Samantala po ang Caraga, Davao Oriental, Davao del Oro at Leyte provinces ang nagpapaulan naman po dyan ay dulot po ng ITCZ. Maulap din po sila papawirin dyan
may inaasahan din pong kalat-kalat ng mga pagulan. Samantala po ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, and the rest of Cagayan Valley at kasama na po ang Central Luzon. Kasama din po rito ang Pampanga ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayo inaasahan mga isolated cases ng rain showers and thunderstorm. Ito po ay dulot pa naman din ng hanging amihan. Ang natitirang bahagi po ng bansa kasama na po ang Metro Manila, localized thunderstorm po nakaka-apekto o nagpapaulan, bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap po. Although wala na po tayong inaasahang papasok na bagyo o mabubuong bagyo sa loob ng PAR, hanggang sa matapos na po siguro yung buwan na ito, ay asahan pa rin po natin na magkakaroon pa rin po tayo ng mga pagulan, dulot po ng amihan at ng localized thunderstorm. Yung nag-iingat po ang lahat, magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Sarenda. Maraming salamat mga karehiyon. 31 days na lamang po at Pasko na.